Hirap, no? Dahil hanggang ngayon, ang pakiramdam ko ay personal na krusada lang ito na sana mas lumawak na dapat mapaintindi sa ating publiko. Kaya mabutit na anyayahan niyo ako dito na tanggapin na lehitimong sakit itong mga depression, itong mga anxiety, itong mga bipolar na sinasabi, no? Na hindi dapat ikahiya dahil sakit, dapat ipakonsulta, ipagamot. So yan ang ano eh, yung advocacy. At kayo po, mga kaibigan, eh, pwede pong mag-text sa amin ngayon sa 0908-136-6060. Kung may mga tanong po kayo kay Dr. Lisa, kalibre po ito ang pagpapakonsulta ngayong umagang ito. May tanong na dapat may nag-text eh. English eh, is anxiety and depression, which is caused by diabetes insulin, considered as a disabling illness? Magandang tanong, magandang tanong yan kasi ako po ay isang consultant sa National Kidney and Transplant Institute. Marami po akong referrals sa mga kasamahan kong non-psychiatrists, no? Kagaya ng cardiologist, gastroenterologist, diabetologist, lahat po yan. Ang problema, natututo na sila mag-refer. Ang kadalasan lang, masyadong huli na, delayed. Na masyado ng obvious yung symptoms na hindi mo kailangan maging psychiatrist o doktor pa na sabihin kailangan ito. Ngayon, dun sa may diabetes, no? Tama yung sabi mo na comorbid, ibig sabihin may kaakibat na medical na problema. Eh ikaw man ang lumagay sa lugar na may diabetes o cancer, ikatang didepress ka dahil una, napakagastos na sakit. Pangalawa, nakasentro ang atensyon ng buong pamilya sa iyo. Okay? Tapos, maaaring mapilitan tumigil sa pag-aaral isang anak mo. So, talagang dadating yung guilt feelings doon. So, ang tawag dyan ay anxiety, no, o depression na napahalo on top of a general medical condition. Mas madali yung pag-primary psychiatric, ano, dahil wala kang ibang medical problem kailangan ayusin din yung diabetes, ayusin din kung ano yung ibang medical na problema. So, sabay-sabay yan. So, halimbawa, inabot sa puntong diabetic na nawala na sa ulir at nagwawala, kahit anong galing ng internist na humahawak sa kanya, walang magagawa, hindi umingi na saklolo sa amin.